This is Don's TV Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. This is Dong's Download Cell Phone Accessories. Tayong Public Market. Tayong Pangasinan. Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Tayo nandito sa Tayong Public Market. Ito yung kasama natin na mga tupad. So, ito yung mga natin, mga sandata. Ano yung sandata mo? Wali. Pan. Lumilipad. Kanya-kanya kaming may baong kami dito. Anong baon mo ngayon? Ito lang. Saan na ang ating destination bang